palatang inuusin sa gawang puspos ng labay pagkat may kakamping langit. Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon at sumayurin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ibig ni numang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili. Pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay siyang magkakamit noon. Ano nga ang mapapala ng isang tao? makamtan man niya ang buong daigdig, kung ang katumbas naman ito'y ang kanyang buhay. Ano ang maibabayad ng tao para mabalik sa kanya ang kanyang buhay? Sapagkat darating ang anak ng tao na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang ama at kasama ang kanyang mga anghel. Sa panahong yaoy gagantihin niya ang bawat tao ayon sa kanyang ginawa. Sinasabi ko sa inyo, may ilan sa inyo rito na hindi mamamatay hanggat hindi nila nakikita ang anak ng tao na pumaparito bilang hari. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po ang lahat. Good afternoon po sa inyong lahat. Batiin natin ang mga katabi natin. Good afternoon. Ngayon po ay araw ng biyernes, araw ng ating debosyon. Kasing init ng panahon ulit, bigyan natin ng isang mainit na palakpak ng papurit, pasasalamat, ang ating mahal na pong Jesus Nazareno. Mas malakas na palakpak para sa Kanya. Ah. Uh, sabihin nyo nga po, ulitin nyo, sasabihin ko, Lord, mas malakas. Lord, ikaw na po ang bahala sa akin. Palakpakan muli natin ang ating Panginoon. Ah. Uh, Siguro ho mga kapatid, kahit hindi mo masabi, habang nakatingin ka lang sa kanya, subukan ninyo. Wag mo sa akin. Wala kayo mapapalat sa akin. No? Tumingin kayo sa kanya. At sa katahimikan ng iyong puso at isip, sabihin mo lang, Lord, ikaw nang bahala sa akin. Ikaw nang bahala sa asawa ko. Oh. Ikaw nang bahala sa mga anak ko. Ikaw nang bahala sa mga magulang ko. Ikaw nang bahala sa pamilya namin. Ikaw nang bahala sa mga kaibigan ko. At ito, Lord, mula sa puso, ikaw nang bahala sa mga kaaway ko. Amen. Alam niyo mga kapatid, araw-araw sa buhay natin, marami tayong hinahangad. Pero minsan kahit na gaano pa natin paghirapan, pagsikapan, sa huli, isa lang masasabi natin, ang sinabi ni Maria, ang kanyang ina, ikaw na ang bahala. Mangyari na wa ang gusto mo, hindi ang sa akin. Dahil napakaganda ng ating salbong tugunan ngayon, magandang ipinapaalala sa atin. Huwag tayong nakakalimot. Nasa Diyos pa rin ang pagpapasya. Ang Diyos pa rin ang masusunod. Sa buhay at kamatayan. Kaya balikan natin ang ating unang pagbasa. Sa unang bahagi ng unang pagbasa, sa aklat ni Propeta Nahum, masdanin nyo, Dumarating na ang magdadala ng mabuting balita, dumarating na ang magdadala ng kapayapaan. Makinig ka. Ito rin ang gusto niyang sabihin sa iyo. Maniwala ka. Dumarating na ang tatapos sa problema mo. Amen. Dumarating na ang mag-aayos muli sa pagsasama ninyo. Amen. Dumarating na ang tatapos sa paghihirap mo, ang magpapagaling sa iyo dumarating na. At sino yon Isa lang. Ang Panginoon pa rin. Ang Diyos lamang ang siyang tunay na makapagdadala ng tama at mabuting sagot sa marami nating tanong. Tandaan natin yan. Ano mang sagot na nanggagaling sa kasamaan, sa mali, sa kamatayan, hindi galing sa Diyos yan. Kaya eh, huwag natin pinangungunahan. Dumiskarte ka ng sarili, nagnakaw ka, nandaya ka, nang lamang ka, nang agaw ka ng hindi sa'yo, nanakit ka. Nakuha mo naman eh. Pero sa maling paraan. Huwag mong pangunahan ng Diyos. Tapos pag nagka-problema, pag nagka-aberya, sasabi mo, Lord, ano Lord? Ikaw gumawa niyan. Pinili mo yan. Pinili Inunahan mo ako kasi gusto mo makasabay ka rin sa kanila. Gusto mo meron ka rin ng meron sila. Gusto mo makalamang ka sa kanila. Gusto mo matalo mo sila. Kumbaga sa mga termino ngayon, ginusto mo 'yan. Pero mga kapatid, kung tayo po ay mananatili sa Diyos, kung pipiliin natin lagi ang Diyos, Sarin ang magpapasang tamana, Tama na. ang pag-aaway ninyo. Tama na ang pag ninyo. Tama na ang bigat. Tama na ang hirap. Bibigyan na makita ng kaginhawaan, ng kagalingan, ng kapayapaan. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Thank you, Lord. Pero punta tayo sa pangalawang bahagi. Punta tayo sa pangalawang bahagi. Sabi ng pangalawang bahagi ng sulat ni Propeta Nahum, na sa akin ang pagkapasya ng buhay at kamatayan. Kaya wag mong isipin na walang nakakaalam, na hindi nila nalaman, na wala silang nagawa sa ginagawa mong kalokohan at mali, makinig tayo. Ang Diyos din ang magdidesisyon. Siya rin ang magpapasya kung tama ka na. Kung tigil na. Kaya nga, sinasabi sa atin lagi, binabanggit ko lagi, huwag kayong papatol. Laging may Diyos na hahatol. Sabi ng Panginoon, sabi ng Diyos, sa akin ang hostisya. Ako ang magbibigay, wag ikaw. Dahil pag ikaw, minsan hinahaluan mo ng galit eh. Hinahaluan mo ng paghihiganti. Hinahaluan mo ng saban ng loob. Hayaan mong ang Diyos ang kumilos. Para maayos ka o para mailigtas ka. Kaya napakaganda po ng ating ebanghelyo ngayon. Ipinapaalala sa atin ni San Mateo, huwag na huwag nating ipagpapalit ang Diyos sa anumang bagay sa mundong ito. Hindi mapapahaba ng pera mo, ng kayamanan mo, ng karangyaan mo, ng kasikatan mo. Ang kabutihan ng Diyos, never. Walang magagawa yan pagdating ng araw. Sige nga, mag-review tayo. Anong nangyari nung pandemya? O oh, ba? Diba? Nga nga lahat. Walang nagawa yung pera mo. Walang nagawa yung milyon mong halagang bag, damit, sapatos. Bawal lumabas lahat. Walang nagawa yung tatlo, lima mong kotse. Walang nagawa yung mataas mong posisyon. Darating ang araw at wag na sanang maulit yon na matututo ulit tayong sabihin, Diyos ko po. Kaya sana araw-araw, hanggat nandito pa, hanggat meron pa, huwag natin ipagpapalit yung mga tunay na mahalaga. Yung mga tunay na magliligtas sa atin. Kaya nga po, sa ating unang pagbasa, balik lang tayo ng kaunti. Sino yung naparusahan? Ah? Ang Nineveh. Hindi lang isang tao, isang bayan. Kaya sana mga kapatid, tayo rin. wag mo lang pinagdadasal. Na sana Lord, ikaw nang bahala sa akin. Pwede po ba mga kapatid? Sabihin nyo nga po sa katabi ninyo, si Lord ang bahala sa'yo. Ang likot-likot mo kanina kapabahala na sa'yo si Lord. Ang ingay-ingay mo. Uh, wag naman ganun. Baka naman eh, ang pangit ng dasal natin, hindi si Lord ang bahala doon. Pero totoo po yung puwera biro, sana hindi lang yung para sa atin. Ilang beses kong sinasabi ito dito, pinapaalala ko rin sa sarili ko, sa ating lahat. Sabi ko sa kapatid ko noon, nung medyo bata-bata pa, nag-aaral, nag-excel eh, matalino. Pero lagi ko pinapaalala sa kanya, alam mo, pag naglalakad ka sa labas, hindi mo naman suot yung mga medalya mo, hindi mo hawak yung grades mo, hindi mo hawak yung trophy mo. Hindi mo daladala yan. Ang daladala mo, magandang ugali mo. Yan ang pinakamahalaga. Amen. At igit sa lahat, mga kapatid, sana hindi lang ikaw yung bumubuti, sana hindi lang ikaw yung gumaling, guminhawa, umasenso. Sana sila rin. Sana pamilya mo rin. Kaya nga, anuman po mga kapatid, ang pinagdadaanan natin ng ating pamilya, ng ating pagkakaibigan, huwag tayong susuko. Ipagdasal natin ang pagsasamahan natin. Sa pagkapatuloy ng misang ito, mga kapatid, araw-araw ihanda natin ang sarili natin hindi lang sa mga problemang darating pa hindi lang sa mga pagsubok na mangyayari pa pero higit sa lahat sa biyayang gagawin ng Diyos para maayos kayo para matapos ang paghihirap ang pagkakasala natin sa si Lord na ang bahala sa atin. Amen.